Habang lumilipas ang panahon, nadadagdag ang edad ko, mas lalo kong na-realize na simple lang naman talaga ang buhay. Pero minsan, tayo rin ang mismo naging dahilan kung bakit nagiging komplikado at mahirap ang buhay. Dahil sa mundong ginagalawan natin ngayon, na dala ng makabagong teknolohiya, nasanay na tayo sa instant. Yung gusto natin ay mapabilis ang mga ginagawa natin sa pang-araw-araw na buhay. Sa transportasyon, pagkain mang yan, kahit sa pangungumusta sa kaibigan. Yung ayaw na nating mapagod at maghintay ng matagal. Ang gusto natin ay kumita at yumaman agad. Yan ang problema natin sa henerasyon ngayon. Masyado tayong exposed sa buhay ng iba or may access sa buhay ng halos lahat ng tao. Dito nagsisimula ang pag-iisip natin na mahirap ang buhay. Nakukumpara natin ang buhay natin sa ibang tao. At minsan, nagkakaroon tayo ng poverty mentality. Yung tipong kahit na meron ka naman, feeling mo kulang pa rin dahil nakikita mo at naikukumpara mo sa buhay ng ibang tao yung buhay mo. Instead na maging grateful ka sa blessings na meron ka, ay parang feeling mo laging hindi sapat yung mga bagay na meron ka. Yan ang isa sa na-realize ko simula nung mag-focus ako sa sarili ko. I-appreciate ang mga magagandang bagay na meron sa buhay ko, saka ko na-realize na napakasarap mabuhay. Yung imbis na tingnan ko ang buhay ng ibang tao, ay dapat yung sarili ko ang bigyan ko ng halaga. Huwag nating ikumpara ang buhay natin sa buhay ng ibang tao dahil tayo ay may kanya-kanyang kwento. Simula nung nilimitahan ko yung sarili ko sa paggamit ng social media, lalong-lalo na yung Facebook, mas lalo kong na-appreciate ang halaga ng buhay. Maging grateful sa bawat umagang nagigising ako. Nakasama ang mga mahal ko sa buhay. Yung gawin yung mga bagay na nagpapasaya sa akin, i-appreciate yung mga magagandang biyayang binigay sa akin ni Lord. Yung contentment ang isa sa mga susi para magkaroon tayo ng inner peace. Yung ano man ang sitwasyon natin sa buhay, magiging masaya ka deep inside. Kung susubukan mo mag-slow down, mag-relax, damhin ang simoy ng hangin, i-appreciate ang ganda ng kalikasan, at minsan tanungin rin natin yung sarili natin. Mahirap ba talaga ang buhay? O baka iniisip lang kasi natin na mahirap ito? Kung gusto nating gumanda yung buhay natin, simulan nating pagandahin kung papaano yung takbo ng isip natin. Subukan nating umiwas sa mga negatibong bagay, sa mga napapanood natin, ng mga negatibo at alam nating hindi makakatulong para sa sarili natin. Maging grateful tayo sa lahat ng bagay na meron tayo. Mga maliliit man yan, mabiyaya, diba? Malaki man yan, diba? Pahalagahan natin at ipagpasalamat natin yan sa Diyos. Kung iniisip mong malas ka at mahirap ang buhay mo, yan talaga ang mangyayari sa'yo. Kung iniisip mong you are blessed, magkakaroon ka ng kasiyahan sa pang-araw-araw na buhay. Yan ang sikreto kung bakit na-appreciate ko yung ganda ng buhay. Yung tipong hindi ko na kailangang mag-alala sa future ko. Kasi ang mahalaga nga is yung kasalukuyan, diba? Hindi natin kailangang ma-stress or mag-worry sa kung ano yung magiging kinabukasan natin. Gawin lang natin kung ano yung nagpapasaya sa atin ngayon. Mas maging mabuting tao tayo. Mag-grow tayo as a person. Yan naman ang mahalaga sa buhay, diba? Habang nabubuhay tayo, meron tayong mga bagay na natututunan. Diba? May mga pagkakamali tayong nagagawa, pero at the end of the day, yung lesson pa rin ang mahalaga. Kung ano yung natutunan natin sa bawat pagsubok na binibigay sa atin ng universe. Kung paano tayo bumabangon sa mga pagdapa natin. So,
Yun lang yung maibabahagi ko sa inyo na simulan natin sa sarili natin. Kung gusto natin magkaroon ng kapayapaan sa mundong 'to, simulan natin sa sarili natin, 'di ba? Magkaroon tayo ng peace, maging, mindful tayo, gumawa tayo ng mabuti, 'di ba? Hindi lang sa sarili natin, kundi sa kapwa natin, sa kalikasan natin. At higit sa lahat, 'wag na 'wag tayong makakalimot na magpasalamat sa lumikha, sa ating Ama sa langit. Maraming salamat sa panonood.